sobrang aga naman natin. Chetty, better early than never. Ikaw na nangauna. Saan ka tayo? Hello po, good morning. Si Lola Ines na nag-aalaga sa Good akin morning kahit to all. Now's the chance to give back. Alam kong di pa siya nakakasakay ng eroplano Luto tayo ng kaya ano? nung nagsinsin, ako naman ang taya para Ulam. Merry Christmas. Reviewers, hello po. Luto ng ulam. Relevant Libon, good morning po. Good morning din po. Ma, good morning daw. Relevant, hello po. Good morning. Luto po ng gulay. Alam niyo po ito Kuya Robin. Tawagin sa amin, lubi-lubi. Lubi-lubi to. Tawagin sa amin. Sa ibatan, yug-yugan. Pating Visayas. Oo. Yug-yugan. May malibilibi. Yung iba naman, libi-libi. Nalulukalan pa tayo. Sasayin na si Ami. Napakasalap nitong ulamin. Siyempre minuto lang. Parang pag ganyan, different ng putol. Pag maliit lang. Nakapipid na naman kami ng ulam. Para papa, Feliz Navidad. Para papa, Feliz Navidad. Ang tuwang Feliz Navidad. Merry Christmas. Oh, hello. A Merry Christmas. Ha? Alin? Di pa na i-edit pala yung ano. Yung pinamili nila Kitty. Ano surprise mo? Hello po sa 4 viewers, Kitty. Lika, lika. Saan galing? Bago maalis sa mga saan mo? 4 viewers, hello! At sa isang nag-thumbs up, maraming salamat. Shoutout sa lahat. Merry Christmas! Merry Christmas! Shoutout sa mga nagluluto na pananghalian. Anong ulam natin? Sila Pili, may pasok. Kung wala, aalis tayo mamaya. Wala pa magamit daw sila. Kaya may lang kami minsan. 6 viewers, hello! Mega love shoutout!
Shoutout sa mga naghahain ng pananghalian. Napakadali nitong lutuin. So, tinitingnan ko ito may isa-isa yung mga dahon nito kasi minsan may langgam. O kaya tapot ng gagamba. Kaya kung hindi nawawala yun. Inuukoy din siya, pwede siyang ukuyin. Ito na best niya, no? Hinog sa puno. Bago kong pitas, binigay sa akin. Bigay lang to. Ganda, oh. Jollibee. Alam namin eh, Jollibee. Shoutout sa mga taga-Bicol. Na di na nakakatikim nito. Pero sa ibang lugar, hindi nila alam na kinakain. O kasi nung pumunta nga tayo sa Quezon, hindi nila ito alam na kinakain. Kahit sa room. Kaya nung nanguha ko, tapos ano, bitch ka na doon. Six viewers. Kuya Born, hello po Kuya Born. Good morning. Good morning. Morning. Luto na Kuya Born ng ano, pananghalian. Ulam namin yung ano, gulay. Healthy sa katawan. Ano lang naman to, mga kumbaga gala. Mga gulay na gala. Hindi naman to tinatanim eh. Kung sa itong tumutubo. Mga dala ng ibon. 7 viewers, hello. Okay. Dami nagagamot nito. Ano to, gulay na pero nakakagamot pa to. May ano raw to sa ano, sa high blood. Oo nga. Kasi yung, ha? Sa akin. Nung matanda dati na, nung naghahabal-habal pa ako, doon sa closing, Hello everyone. Nakuha ng ganito. Sa 7. tapos sinasawsaw niya ng mas ano ma. Ay, si Kuya Born. Oo. Si Kuya Ma, Born. sinasawsaw niya lang sa mainit na tubig, tapos kinanginangalan ng ganyan. Kuya Romel, hello. Kuya Ruben. Sabi ng matanda eh, ma. Hindi na sa nagme-maintenance. Oo nga. Alam mo ba, ano yan? Sa iba lasang daw yan. Hindi mo sabi, pinto lang naman sa akin. Kasi kumakain kayo ng mga berries daw. Wala. Laso ba't di tayo namamatay? Sabi ng iba. Ba't hindi ako naniniwala din dyan? Huwag kang maniwala sa sabi ng iba. Hindi ang bunga, ang lason. Kinakain niya ito ng ibon? Paano maging lason? Kamsa. Hindi ako naniniwala dyan. Put your hands up! Good morning everyone! Sabi ni Kuya Armel, no maher.
Mag-ano na pala, maglilibin na. Kuya Born, ginagaya ko kayo kambal na sa dalawang live sabay. Sino po naka-live? Dito ka pala, kambal. Sino po naka-live? Di ako nagtingin. Seven viewers alone. Meron daw eh. Sino po naka-live? Si Ate Jenny. Naka-live pala yung Ate Jenny. Merry Christmas! Okay, kambal. O Kuya Born, hirap pumili sabay. Masyado pa tayong makalat ay. Kuya Ruben, di ka pa na-asikasin ma-edit yung ano? Kasi maiksi kasi yung video. Tapos yun, yung mga pinamili na yun, ipapadala na yun, tapos isa-isa lang babalutin para bawas sa trabaho sa ibang ano, mga susunod pang ipapadala ng mga pinamili. Alam ko nasa biyahe na si Katie. Pauwi na ba? Oo. Lalasin na? Sabi, sa gabi pa ata nagbiyahe. Sabi ni ano. Dapat padarangan ni kung saan ako na sa YouTube kami pag-grind ko. Pag-grind ko yan. Kaso nakadali mo. Hinaharap ka dun bro ko. Kambal dun lang ako kina Inday at Sunny. Shout out. Good morning. Ha? Good morning po. Lahat viewers, shoutout po sa inyong lahat dyan. Welcome po sa live. Comment po kayo para magpintukan tayo. Manood lang po kayo sa mga hindi marunong magluto nito. Pero taga-probinsya kayo, tapos kung may ganito kayo, pwede nyo lupain po yun. Kasi sa ibang probinsya dito niluluto. Sabi pang pakain lang sa camping. Kami niluluto ito namin. Napakasarap dito ulam. Ay, saglit lang kuya. Ito. Ano yun ma? Hanggang. Oh my Lord. Ha? Ano? Magtumaga ka. Di! Kulang na to. Gumaga na. Ano to eh? Ilang sa nakasuwa? Ang kaso, hindi ko kumita.
Bibi. Kailan matitiwan kayo? Dapat, ma. Dumating na yung yung panregalo namin sa anak namin. Umorder kasi kami. Kasi yung Christmas party nung mga bata sa school, kumbaga yung regalo, yung parents na lang yung magre-regalo sa mga anak. Hindi na yung mag-exchange gift pa, magpapalitan pa kasi may iba naman kasi na halimbawa, nagkakahalaga ng ganito, yung iba di sumusunod. Kawawa naman yung mga bata. Kaya yung napag-meetingan, yung parents na lang yung magre-regalo sa mga bata. Dito, dumating na. Sa kanilang dalawa. Dumating na yung regalo. Siyempre, kasi dalawa yung bata dito. Yung in-order ni Mrs. dalawa. Pareha sila dapat. Para sa sa pamangkin niya. Pero huwag mo nang buksan. Pero kailangan ko na kasi ma-unbox mo. Kasi makikita nila yung focus. Hindi dapat di alam ni Bibi. Ay, mamayang gabi na lang. Hindi niya alam na babalutin natin. Kaya nga, ganun sa taas. Oo. Maganda to. Napakaganda nito. Regalo Ano namin sa... yan? Nire-request niya yan. Kasi matagal na to, matagal niya nang ganito yung mabili. Bilan daw siya ng ganito. Nandito Ay, na Kuya lahat. Hawk, Nandito na lahat. Yung helmet. Taas mo doon na hindi niya makita. Talikod. Sa talikod mo, makikita yung ay, yung nakumot. Alam mo lang. Hindi niya naman alam yan. Tapos bili ka ng may pambalot ba yung binigay nung para masurpresa siya. Siyempre ganun yung mga bata talaga. Naging bata rin ako. Yung mga di ko naranasan nung ako'y bata pa paparanas ko sa kanya na mga laruan. Gawa na sa suotin mo. Maganda. Kailan ang Christmas party nila? Sabay. Wala kami. Wala lang kami. Mabilis lang yan. Mamaya bili ng kahit yung simple lang na pambalot. Tapos, babalutin na yung sasakyan. Kung tayo sasakyan magano. Ay, pasok mo na yung sasakyan. Hindi, mamaya na lang yun na gabi. Patutulog na sila. Maaga ko silang patutulogin sa maaga. Party. Tulog nila. Para surprise naman si Bibi. Oo nga po, kambal. Hello, Jason and Ami. Hello po, Ma'am Maria J. Hello po. Oo nga, kambal. Binili. Hello, Anong niluluto mo ma'am. dito? Magandang tanghali. Ano po to? Ma'am Maria J. Lubi-lubi po tawagin sa amin sa ibang probinsya. Nyug-nyugan. Gulay. Ito po. Sa iba kasing probinsya, hindi talaga ito kinakain eh. Gulay po. Ano lang to? Libre sa mga kapitbahay. Tapos may pa. Binigay na papaya, hinog sa puno, Saka suka. suha. Yung tanghalian po namin ngayon ay libre. Walang ginastos na pangulam. Jingle bell, jingle all the way. All the way so hey, jingle, jingle bell, jingle bell, jingle Saka yung pasok all nila. the way. Hey, Party. all the way. You're so right. Dami po. Ano to? Ang mangyayari naman nito kay Ami, papak. Ang pangulam ng kanin, konting kanin. Wow, lahat organiko po. Lahat organic. Ito naman po, di naman siya tinatanim. Kung baga,
tumutubo lang to ko sa mga gubat-gubat po. Kinikilig din ako kambal, pinapanood namin noon, tapos na yung live nila. Nasa troops kagabi. Nagbantay. Tapos di siya in-spray. Kaya lang siyang gulay. Hey, gining nyo. Mas masarap din nga pag sinahugan pa lang yung inihaw na tilapia. Kaso di lang ako nagsasahog pag sa gulay. Kasi ganun, kung bagay yung isasahog ko dyan, iulam na sa sunod na ulam na sa sunod na kainan. Para tipid sa budget. Ang sahog nito ay kutsara. Kutsara lang yung sahog nito. Ulan kaya mama dyan? Ganon din kasi magsasahog tapos maalat naman. Ganito na lang siya magsahog basta malasa. Hindi kahit mas ko nga yung walang sahod para talaga yung gulay talagang makakain. Okay. Okay. Ilag ko to para pag gusto nyo magluto ng ganito, mapunta na sa ibang probinsya tapos makakita kayo ng ganitong gulay. Pwede nyo lutuin. Napakabilis lang naman lutuin nito. Kung baga sabay-sabay na yung nito. Yung gata, sabay-sabay na tapos takpan lang. Tawagin na yan palusag na luto. Palusag. Pwede rin siyang kukuyin. Ginagayat ng pino, tapos lagyan ng harina. Ano lang siya sa kamay. Madagta lang sa kamay. Pero okay lang yan. Advance Merry Christmas sa lahat. And happy holiday. Ano yun, ma? La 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 la. Oh my. Kaya pala sa akin may live sila ngayon, yata abangan ko din kambal. Hello Kuya Romel, sabi ni Ma'am Maria J. Paring Jason, pag maluto mo yan, order kami dito. Malala mo po, sige po. Tingnan nyo, pagluto ko rito, napakadali lang. Sure Kuya Romel, thank you. Oo, kambal, 11 or 12 daw. Tingnan niyo po pagluto nito.
na itong gulay para mag-prepare ko kagad kasi tanghali na eh. 11 na eh. 11:01 na. Yung pamangkin niya nga nandito na. Yung anak ko wala pa. Laging busy. Kaya tumataba na sa amin. Gumaganda na yung ano niya, katawan ulit. Kasi pag nandito ko, pura ko luto ng ulam. Kaya kung pag bumabalik na yung katawan ni Mrs. At nag-improve na yung pang-amoy ni Mrs. Okay na. Napakagaling nung pag-surgery sa kanya. Sana sa susunod ng opera sa kanya yung tainga, sana maging okay ang lahat. Pero sa inyong lahat dyan, wala yung gulay na yan dito. Wala pala. Oo nga kasi nasa ibang bansa. Ayan mo, Mama Reggie, pag umuwi ka ng Pinas, pwede kang dumalaw dito para lutuan kita ng ganito. Pwede yan pinag-freezer. Ha? Malito ka muna, Ma. Kalap muna ako ng ano. Kalap muna ako ng nyug. Dami. Wow! Dami niyan. Hello. Ito, tapos ako. Oo, tapos na yan. Wala na. Ako ito. Labayin mo na. Hey! Come on! Huwag na, huwag na. Huwag na. Ay! Wait lang. Men viewers, hello po. Kuya Ruben, ngayon pa lang kinikilig na kahit di pa sila nagsisimula. Hello, Kuya Ruben. Parang dito ka siya, tatry ko nga kung kasya dito sa ano ko. Kasi kasya, doon na lang sa ano, doon na lang sa kawali.
Ganyan lang po yan. Oh. Sabayin na. Ma, dito ko muna. Alam mo na ko ng nyog. Ganyan lang. Ano sibuyas? Ano wala dyan? Bawang. Lahat wala? Mabuti lang sa inyo, ma. Daming kayo. Alam ko na naman yan. Daming tirang kanin kasi pag gulay, pinapapak namin yung gulay. Para healthy tayo sa naisip ko parang ayoko na parang napag-ano ko ngayon parang ano, kasi nagbabawas ako sa kanin. Bawas-bawas ang kanin. Parang gusto ko itlog na lang paggabi. Oh, dami oh. Ay, alam to ni Kuya Rocky, itong gulay na to. Kasi taga Bicol din ni Kuya Rocky. Advance Merry Christmas! Manoy malapit dyan San Roque. Mga pinsan ko. Binigas. Pasyo. At oh! Sa Tagpulo. Alam mo ba ka to Kuya Rocky? Itong lulutuin ko. Comment ka Kuya Rocky. Oh. Kasi iba kasi talaga diba hindi yan. Alam mo to Kuya Rocky, di ba? Pangano lang gawin ng baboy. Gaya ng baboy. Palusag na luto. Nag-reply na lang ako kanina, sabi ni Kuya Robin. Puro na kayo banat pati. Lubi! Oo, lubi-lubi. Sarap yan. Dito ka muna. Hanap mo na ako ng nyog. Oo. Siyarin muna dito kasi hanap muna ako ng nyog. Ang data. Sibuyas ha. Ano yung pera? Doon na tindahan? May alam mo doon? Yung ano daw yung papayang pinigay sa atin seedless. O walang buto siya. Pwede ba hiwain na yan? Pwede, hugasan mo muna. Para matanggal yung dagta sa ano. Ay mamaya na pag kumakain na. Kasi kakainin na yun ng mga bata. Hindi na makakain ng kanin. Hugasan mo muna. Hello everyone. Pasensya na sa akin. Kuya Bern, si Kuya Benji meron din, si Kuya Rowel tayo na lang walang nagpapakilig. Wala ba Kuya Rowel? Pausa kami eskwela.
Wala sanay na ako bro Ruben. Sabi ni Kuya Bern. Si Kuya Ruben bro Bern, hintay nyo. Si Ate Margie kung kailan darating yun sa inyo. Darating din yun. Dito kasi wala akong maireto eh. Wala akong maireto Kuya Bern eh. Hello everyone. Huwag namin baka kiligin din kami. Ayaw. Wala na susi ng puso ko. Ayaw na ba kiligin Kuya Ruben? Wala dito eh. Wala akong kakilala. Sino ba? Wala eh. Yun nga sabi daw, nung may napanood ako, masarap daw kiligin wag lang sa commitment. Totoo ba yun? Nagpapasko pa atang ilang dito sa amin. Grabe. Ang panahon. Anong oras yung party nyo na bebe? Anong oras yung simula? Maaga. Kasi paghapon wala ng pasok eh. Papalitan natin yung gusto nyo parang Jason. Ito. This is Yan. Alvin Siamoy Music Aga. Connection. Music Connection. Yan. Magandang tutugan Kuya Bern eh. Yan. Kaso remix lang po kasi copyright po eh. Sana hindi makopyright. Remix lang. Mga Michael Lerdström. Bukas pa yan. Bukas pa kasi yung party pa bukas. Wala po Kuya Robert. wala pa ang live ni Kasani Kuya Rowel. Sabi ni Kuya Robert. Pero Bern, mabubuksan din yan. Ayaw nata magpagbukas yan ni Kuya Bern eh. Minutes bang late? Music Connection. Sa mga talagang panahon. Sa 6 po kami, sakay sa 8 naman po yung ano. Ate Ami, baka may kakilala ka dyan yung hindi nang iiwan. Wala eh. Loyal kasi yung mga Bicolana, Kuya Hok eh. Mga loyal ang Bicolana.
Bicolana, mga Igorot din, masisipag. Ah, yan ni Kuya Hok, oh. Loyal pero maisog. Hello sa Six, magandang tanghali po. Pasensya na po, wala pa si paring Jason. Bumibili pa ng nyog, tsaka sibuyas, bawang. Ate, yung pala, plus amon. Ay, Diyos! Ay, kapag pa ako ha. May binigay palang kalendaryo kahapon sa farm. Tingnan nga natin. Music collection at Barangay Drama. Tingnan nga natin yung February kung may 14. Ay, meron nga. Kuya Hok, Bulakenya ayaw mo. Ah, Kuya Hok, oh. May irereto ata si Kuya Roque sa'yo, oh. Bulakenya daw. Ay, Ate Margie. Hello, Ate Margie. Magandang tanghali, Ate Margie. Hello. Kuya Bern, hello daw po. Kuya Hok. Sabi ni Ate Margie. Kuya Ruben, Kuya Billy, hello. Sabi ni Ate Margie. Hello, Ate Margie. Sabi ni Kuya Ruben. Ano yung candy din? Meron ka din? Oo, sa may lahat. Ako mo, ano? Bakit may candy kayo? Bigay. Bakit may candy? Yung manalo. Bay na. Pag manalo. Ang kami. Ako. Will. Ako. Will. Hello daw po, Ate Margie. Sabi ni Kuya Bert. Po. Ako. Isiw. Akala ko bukas pa yung party. Bakit may ano na kayo? Candy na kayo. Hili, bakit may price na sila? Kuya Roque, ang gusto ko ng puso ko ito, Bicolana, Ilongga, taga Bulakenya, Kapampangan, Batangas ba? Ah, Kuya Roque, pakisagot nga po si Kuya Hok. Palipat-lipat lang tayo ng live, sabi ni Ate Margie. Ay, pasensya na po talaga kayo, hindi po din namin, hindi po kami tumingin. Naka-live pala si Ate Jenny. Pasensya na, Ate Jenny. Galing kasi nanguha kami ng gulay. Ito, oh. Ito ulam namin. Tapos, binigyan kami ng suha, tsaka papaya. Lagi rin talaga namin nakita na meron pala ano. Ayun na si paring Jason.
es Alfred Shermoy Music Collection. Obra de Gama Grande, Calido Iloilo, Exclusive. Nahilo ako sa'yo, Margie. Sabi ni Kuya Bernie. Hello, Sanay. Magandang tanghali po, Sanay. Hi, Ate Vilma. Hello po. Magandang buhay sa inyo. Sabi ni Ate Vilma. Talaga lang, Asawa ni sige. ano? Asawa ni... Na-destino ka, Bulacan pa kayo. Kilala kita dito. Dalaga na matay asawa. Kuya Roque, alam mo ba nandiyan si Ate Vilma? Natatawa ko kay Kapot-Pot lahat ng kapitbahay na babae pinakikilala. Langganan. Ayun, tanghali na. Grabe yung presyo ng sibuyas. Yung bawang, 2 piraso, 14. Nasa 50 lang to. 2 bawang, 4 na sibuyas, 4 na sili, 50 pesos. Yan, bawang! Hello sa live viewers, silent viewers, hello sa inyo lahat. Saan sa Bulacan yan, bro? Grabe ko yun. Lagayan mo. Waiting for you. Alagyan mo ako. Ano mo ito mo na? Ayun mga tabi. Saka yung ano? This is Alfred Shermoy Music Collection. Obra de Gama Grande, Calido Iloilo, Exclusive. Bigyan na ako ng ano. Gata. This is Alfred Shermoy Music Collection. Yeah.
higaan, sapato. Lahat ng mga manok. Wala bang kamay? Tapos na. Bigyan mo ng sapato. Bigyan mo ng sapato yan. Hello sa 13 viewers natin. Isang sibuyas. Wala kayo pasok na? Wala na. Kailan balik nyo? Bukas. Mama? Ilan ka muna po. Hindi mo nila yung pinto. Lumalaga pa. Kaya sili. Bumili mo sili. Ganyan pagluto niyan. Asin. Tansyahan lang yan. Asin. Ito yung magic sarap. Kunti lang ang magic. Tansyahan lang yan. Pwede na yan. Ayan, kasimple lang yan. Tapos, isasalang ko na. Tatakpan. Ganyan lang siya. Lulutuin ko na siya. Ganyan lang. Alam mo ba? Sige, lipat mo. Hindi lang takip eh. Walang takip tayo eh. Ganun na paraan ba? Gutom na ako ah. Ang papaya. Alam mo sa pa? Wala tayong magandaan.
Hugasan ko na itong papaya para mamaya pagkakain papanatan ko sa mga bata. Sarap nito, hinog sa puno. Baka panahon na ng tagal yung ano natin. Kasi nga, Pag binili mo to sa palengke, magkano na to? mamahal pa din. Tama ka. Oo. New Year. Akin na yung ano ma? Yung plato. Mag-isip ka na naman. Anak, iwain ko na to. Hello sa 5. Sports is a great teacher. It teaches discipline, grit, and teamwork. Sa sports, natututo maging champion sa buhay. Get Grand Ceremony Music Collection. Ang Barangay Camp Grande, Calino, Iloilo, exclusive. Tingnan natin kung talagang sabi nilang walang buto. Oo. Wala talagang buto ma. Seedless nga daw. Oo. Napakakuripot ng kapayas na to. Yung papaya na to. Kuripot siya. Ayaw man lang makunan ng ano, pantanim. Wow! Again. Charan! Ito na. Loto na. Luto na alin. Kung Ay, kanin. ano na. Wala talaga siya. Walang. Sabi nga nung ano, yung tito ko, kuripot daw yung ano. Lagyan mo to. Kuripot daw yung... Yung iba kasi di na siya. Baka malaglag sa akin. Ano? Ano? Agad? Pag yung seedless talaga, ayaw niya mag-ano. Ayaw niya mamigay ng ano. Bunga.
ano, engineer sa Dubai. Nagpaalam na yun kasi may ano siya dito, may gig. May okasyon sa 25, may sayawan, tapos may ano, drummer. May banda. Kaya pala na naman yung tindahan yan. Tapos bukas ba yun? May kasal? Bukas ba yung okasyon? Dito? Kasal? Dito gaganapin yung kasal? Sa court? Sinabi ni Ate Marcy kanina. Parang bukas o sa isang araw. Alam, narinig mo kanina. Parang bukas ata. Kaya nga. Mapaninda. Ayan, supag. Pag kumulo siya, lalasahan ko na. Open na yung kanin mo eh. Hello, Kuya Rene. Shout out. Ayan na. Luto na. Kumulo na. Ayan na. Pakita ko sa inyo yung ano, niluluto ko. Yummy. Take me to your home. Ah, sarap ng ulam. Kambalsan ka na naglakbay, wala kang masilip sa bukana. Siram kitang graduation. Ay, masiram talaga Ate Margie. Shoutout kay Ate Margie. Hello sa Ate Margie.
Yung sahog niya Ate Margie, ay ano lang, kutsara. Oo. Kutsara lang sahog ito. Patawagin mo yung mga bata nga. Sakto lang yung ano, timplado. Yummy. Meet you. Amo na. Palusag sa natin, Margie, masiram. Napakasarap niyan. Ate Margie, kailan ka magkakaroon ng angel yung... Ayos yung yun sa ano? Lamisa ma. Hindi ko nga alam yung sinasabi mo. At marami naman yan. Siyempre, wala akong nagluluto dito kapag marami naman niluluto ko. Bigyan ko naman dyan sa kapitbahay namin. Gulay. Sinanay kaya mo, may ulam na. Ha? Galing kasi kami doon kanina, doon sa bahay nila Kitty. Binisita namin si nanay, tapos dinala namin ng biscuit ni Ami, saka energy. Tapos pag uwi namin, nanguha ko ng mga gulay na para may pangulam na kami. Dalawa Ate Margie pag meron ha, tig-isa sila ni Kuya Rubin. Nadamay pa si Kuya Rubin. Baliw ka talaga buruhok. Alin? Malambot. Naku, ayaw ko ng... ayaw na daw masaktan ni Kuya Born. Bakit naman? Bigyan ko muna sila. Bigyan ko yung kapitbahay ng gulay para makatiman sila ng lodo.
Bigay sa kapitbahay. Ano mo naman? Magdala tayo, gutom na ako. This is Alvin Xiaomoy Music Collection of Barangay Irma, Barangay Calino, Iloilo, exclusive. Pero sa musika mo. Ikaw, kumain ka na? Ano kinain mo? Fish. Dito na, kain ka dito. Bibi, bitawan na yung cellphone, Bibi. Ayaw ko lang kumakain ng cellphone. Hello po sa 10 viewers. Kevin J-Lo! Ayan, kain po tayo lahat. Kain po tayo lahat. Magkakamay ako ma. Para sa akin, Bibi.
Kunting kanin lang ako ngayon. Bibi! Kain po tayo. Magawa ka ng ano mo? Pipi. Lalagyan ko ng gulay, pipisaan ko. Kanino itong kanin? Kain po tayong lahat dyan. Saan na yung sili? Marinis ba? Oo. May bibili. Ay na! Na mayroon pag kumakain tapos may bibili. Kung bumibilo ka na. Ayan po tayong lahat. Dapat dalawang sili. Saan ba yung nilagay kong sili? May iba? Sino wala? Gusto ko ng kubo na. Sino wala? Bakit? Nawawala. Wala. Diyan lang yun. Pumunta na yun. Siguro pumunta sa ulit ito. Wala naman daw. Tapos kailangan wala. Galakay wala. Tapos Galamiya wala. Doon sa barangay wala. Yun lang. Kain-kain po tayo. Tawagin mo kasi kakain na. Tawagin mo sabihin kakain na. Natawagan namin sila. Ha? Ay, magkano kita? Hugas lang ako ng kamay. Lagyan mo na ng sili. Oo, may sili na to. Ang daming Father, Son, Holy Spirit, Amen. Thank you Lord sa pagkain. Bibi! Kain ka na. Yung electric pan mo. Kailangan na. Bibi! Hailey! Hello, sa 10. Kain po. Asan na yung mga? Bibi! Kaya mo na siya, mamaya na siya. Kumain. Ayaw niya pa kumain. May na ba yung... Si Hailey. Ikaw din lang natin yung nasa natin. Hailey! Yung sili isa. May sili pa dito isa eh. Asan ba? Asan na yung sili isa? Yan na bago. Sa akin na. Yan na tayo lahat. Ito lang ba? Oh, Gusto ko kasi i-mix sa kanin eh. ikaw wala. Ano mag-share dito? Pwede na dito. Kaya tayo.
Kain po. Ako na talaga. Nandiyan lang yun. Kaya na, kain na. Thanks God sa ulam namin at kanin. Di ba kita sa barangay? Rugas ka lang kamay mo. Wala naman po. Talaga siya. Wala kang loob. Ay na. Tingin ka na lang yan dito. Hintayin natin. Baka nandun kila Ace. Kaya na, kaya na. Parang i-check mo nga kila Ace. Kaya na. Bibi, kaya na. Hintay ka doon. Kila Ace. Yan na na. Tabaka busog kayo. Nandun. Mystery. Bang mainit pa. Parang ayaw mo na ng ano. Ano ko na? Ulan? Gawa. Lumubra. Mm. Kuya Benje. Mama, bukas na yung Christmas. Wala pa ako yung regalo ko. Wala pa? Parang ano lang. Pag hindi dumating ngayon bukas, pwede naman siguro bukas. Ano? Mamayang gabi, bago ka matulog, magpulit kayo sa mita. Baka makahabol bukas. Baka makahabol pa mayroon kang regalo. Ano yung regalo? Scooter. Ano nga pa? Ano ba scooter? Yan. Roller skate? Magpalit ka lang. Bagan bukas. Anong oras yung ano yun? Anong oras yung Christmas party? Anong oras ba? Hindi ko alam eh. Wala akong parade. Wala naman parade. Yan. Kuya Benji, hello. Ng gulay? Ano yung gulay na? Sama ng panahon. May low pressure ba? Akala ko nalaban. Saan ka? Nakala niya. Ano ka? Nag-ano lang yun? Parang sa likod nila. Mamaya. Mamaya ka sa akin. Parang naglaro sa lang tago-tagoan. Una dito, pakakain na. Kunti lang. Kunti lang eh. Ayan. Masabaw nga. Mamaya na yung pakakain. Masabaw nga. Pakakain na para ano, para busog pa pag ano, ay para ano, Healthy. ano sa katong siya. Kaya lang sa kanila? Buwangan sa baw. Yung papaya? Gusto mo? Yeah, share po ka na oh.
Ito, malaki. Baka maano yung bunga ng ano. Magsabaw nga naman. Ang lagay yung ano. Parang watermelon naman yan yun. Kain, kain. Ilang sili ang inano mo? Dalawa tayo. Magsabaw nga. Naglamit na yung lumang... Hello. Kakain. Pingala kami. Bumili ko nga kami. Huwag kumakain, huwag kumakain. Ako tubig lang. Favorite na yung pagtahinan din. Oo. Mama, yung favorite kulay. Hindi ba mama ng tubig sa ano? Favorite ko na. Ano? Anak ni mama. Ma, favorite ma. Oo, yung little miss ko wakagan. Ma, favorite ko. Gulay na. Okay, balik pa rin. Ang nakabilis ng ano ko, yung nakamiss ako. Hindi kumain ng gulay, si Joey kumakain. Kumain ako. Ilang sa 7, parang kulang mo sili. Matakot kami kain. Ma, tulog. Ganun kuya rin eh. Kaya na, Kain po kuya rin eh. ito tayo lahat. Tapos, ano, anak ni mama. Ay, ni mama. Son of the blood. Pa? Pwede ka maglagay ng isda? Ma'am. Sagot. Pwede? Pwede? Ha? Ha? Gusto ko maglagay tapos isda. Tapos ganyan. Masarap daw. Yung gusto ni Tete yung may pechay. Pinadilyo. Kaya ko lang ng kanin. Diet yarn. Gulay. Diet ka? Tara na. Wala lang kayo. Ganun pa? Ha? Dito. Kuha ka dito. Kutsa lang naman. Yung, tinusok yung ano ko. Ano, di ba? Sige. Parang pansin ba? Gulay. Kumakain din pala si Ate Margie. Uy! Puro gulay muna ulam natin. Yay! Gulay! Bago kasi ano, Para strong. para tuturuin ako ng ano, labad ka sa hangin. Tutok ko yan. Kumain ka? Hindi,
Hindi na. Hindi na. Binigay sa kapatid. Kaya bang, ano masyado yun? Oo, madami kakain. No. Ay po. Ang ganun. Wala naman nun. Wala yun. What? Nagpo. Gulay kaya ng gulay. Sound. Ang dami. Maayong ko naging white. Ma. First pa? Ma. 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 Yung ihi ko clean na. Hindi mo lang nagano pa. Ma. Ma. Kung may naman palagi mawawala na yung UTI ko o dito pa. No, wala yan. Wala na yun. Magbihas ka muna ng damit mo. Ay, maligo ka pala. Ha? Maligo. Kasi pampasok mo yan. Kung pampasok, kung hindi na, no? Magbihas pagdating. Meron, nagkakalagay lang. Diba? Ay, ipapangpan. Nagsalita. Kaya. Basta pagpapak na, Gulay. kumakain ka ng papaya. Oo. Ako hindi. Bakwan lang talaga. Bebe! Hmm? Ako kain. Kain ko. Kapag ako, nagsalita. Kaya. Masarap pag maanghang. Bebe! Salita. Papaya. Ang good. Yung lolo mo. Papaya doon. Walang kaalisan ko bukas. Nandito ka. Kain po, grabe hindi. Papaya. Ang lahat, papaya oh. Ano? Ilog sa puno. Samuna! Salita! Kaya! Samin. Tamis na. Nalawa sila sa ano. Kahit dami pang prutas doon eh. Sabi. Namimiss ko pa po. Ma? Oo nga. Ako nyo yan, matagal mag-eskwela. 10 days lang naman ata ang bakasyon niya. Gusto ko, matagal kaya papunta tayo sa Cavite, magpaputi ako. Naalala ko nung nag-gym pa ako eh. Ah, huli. Ah, na. Yun nga. Pag-gym nga, naigaw pa ako. Magkapag-gym pa ako na daming gawain dito sa bahay. Ito na yung exercise ko. Loading ba? Hindi man. Loading ata. Pa, naka-gym. Pa! Naka-gym ko, kasama mo si Tito Ramil. Hmm. Nang video rin ako. Sarap. Ano? Tikman mo, mga. Tumbuhan mo nga bigay. Pa. Tutoy. Ayaw mo? Kunti lang. Try mo. Kunti lang, wala akong boss. Ito, tignan mo muna baka magustuhan mo. Sarap.
Slice na baka makaalis tayo. Naiwanan ka. Kanina hindi ka nahahanap. Saan ka pumunta? Wala eh. Wala eh. Tago kami. Tago-taguan. Ah! Kanino na, bebe? Ano gusto pa? Ito mo. Bilang awin. Lolo mo, bilang pa. Lolo mo. Kasi ibigin mo yung isa kay Lolo. Ano? Parang hindi. Ubus. Bigyan mo nun. Wala yun na, bigyan pa. Gusto pa. Busog. Alam ko lang kung bakit wala Ayaw kasi na. kasi. Ayaw. Ayaw na. Traffic yun. Ayaw. Sobrang traffic sa ano. Mama. Sa... Ano mo mo nila? Bigyan mo na nga doon kabila. Malalangaw lang yan. Bigyan mo na yan. Pamigay mo na lang. Oh, ayaw mo naman? Ano? Tapos- Tanggalin mo na to. Tama, bigay ko na yan. Wait lang, ayoko na. Plato nila yan? Gabi na lang yun. Sabi mo, Marisa sa inyo daw yan. Ano yung mo sa kanila? Kung hindi, balik ko dito. Ayan, busog. Loading na. Ayan po, mag-out muna po ako. Mag-i-edit ako. Kevin J. Lahat, Kuya Benji, Ate Marchie, Kuya Mag-out muna po ako kasi Kuya Ruben, para maka-upload. Kuya Benji, Ate Margie, si Kuya Hawk, si Kuya... Ate Chin! Si Kuya Hello. Roque, si Kuya Ruben, si Kuya Romel, si Ate Cheng. Hello tsaka sa lahat. Si Maria J, hello po. Sa Kuya Jojo, hello po. Hello sa lahat, Kuya Jojo, Kuya Jogger. Hello sa mga sponsor. Hello po sa inyong lahat dyan. At yun, out muna ako. Shoutout po. Guys, wait lang po. Shoutout sa inyong lahat. Miss NYC, shoutout. Babay na, babay na.